Dumating na yung aking bagong Razer mouse keyboard pala to. Ayan. Data Blitz. Ayan. Data Blitz. Video. Razer. Napakagaan. Napakagaan nito. Yung Ducky keyboard ko dyan na 10 years old na, 11 na dahil 2000 ano na 25. Napakabigat nung Ducky keyboard ko. Ito, ewan ko ba't napakagaan ito. Purol na tayong Boy Scout knife ko. Purol na. Ayos naman yung balot nila. Kasi may mga keyboard na $300. Nasa 15K. Pero ito, ano lang to? 7.2. Ito yung Razer V4. Black Widow V4 X. At ang switch na binili ko ay linear. Linear yung yellow. Yung green yung tactile nila. Ay, hindi ko na saksak. Yung yellow. Medyo mahirap kasi isang kamay lang. Kailangan kasi ng lagi ng video para sa warranty. Sakaling may problema. Ayun, merong ang medyo pirat. Pirat-pirat yung corner niya. Wala kasing Data Blitz din na malapit sa amin. Pero nung sa Manila pa kami nakatira, ayun, napakagaan ito. Ayan, 7.6 ang original price. Bumaba na kasi luma na tong modelong to. At bumili lang ako nito kasi kailangan ko yung kanilang text function. Masaya naman ako sa Ducky ko na 11 years old na nga. Kailangan ko yung text function na wala sa keyboard ko. Wala siyang software yung Ducky keyboard ko. Ito, marami tong software. Maraming software. Marami siyang function sa macro. Hindi na pala kailangan punitin. Dito lang pala. Pero, kinat ko na eh. Ito na yung itsura niya. Tabi muna natin to, baka maka-disgrasya si Boy Scout.
Yung laman niya, mayroon siya nitong manual. Wala siyang libreng puller kasi hindi naman siya replaceable. Wala rin siyang libreng extra keycaps. Sticker lang ang meron. Napakamahal niya, tapos sticker lang ang meron. 7,200 nga ang bili ko dito. Hindi ko binili yung Pro version dahil hindi worth it. Dahil ABS lang to. Pati yung Pro, ABS lang. Tapos, hindi ko sure kung yung Pro ay pwede na bang maging wireless. Kasi, daming keyboard na 2,000 lang. Wireless na. Kaso wala nga sila nung text function na kailangan ko. Napakagaan. Yun ang hindi ko gusto dito. Napakamahal niya pero ang gaan-gaan. ABS. Papakita ko yung keyboard ko na 11 years old na. At ABS din yon. Kasi yun yung binili ko yun noong mga 2014. Nasa 5K siya. 5 to 6K. Tapos, ABS lang siya. Yung Daki ko na yun. Daki 1. Parang ano na siya. Mid-level lang na Daki. Noon. Kasi may Daki pa na hindi cherry noon. So, maganda naman siya. Ito. So, binili ko siya dahil sa macro keys na kailangan ko. At saka yung text nga. So, kailangan ko ng multiple na template ng email. At isi-save ko dito para mas lalo pa akong bumilis. Pwede yung sa software lang yung magda-download ka, pero naka-RDP kasi kami. RDP, remote desktop. Dahil sa remote desktop, kailangan memory ng keyboard ang magpe-paste. So, kailangan may memory yung keyboard para sa keyboard pumasok yung mga templates ko. Dami kong email. Dami kong ini-email. Sobrang dami. Siguro 120 kada araw. Kung suswerte 60 lang. Pero pag minalas, mga 120. Pero pag sinipag, mas marami pa. So, siguro dahil meron ako nito, mas marami akong may email, may spam. So, saksak na natin.